guys! Today we're back. Ano sa mga kaom? Si mga kamatalaw. Wow, malingan. Arian. Pala. Kung kamay ani na so pasal man di o. Kaa. Kita di ay ma. Karena saya yang Ako na isbatan. Ah, basta ron. Sige, kamo. dito lang ito natin. Oto isbatan na ko ha. Meron na. Ano mo? Ito pag-update, pag-lifestyle lang. Ang mga ano lang ba, butang lang diha. Kanon. Kaya, ito ka na. Buati. Ito lang eh. Gani, mga plato, ihawa ni. Wow, grabe nga. Ma, balihon na natin ma. Balihon na? Kung pag-putiki ako sa baki. Yes, sure. Dali lang kami sa luksok akong ibig. Ay, si tudo-tudo mo kaya na. Huwag na sa luksok man, paspas kayo. Takman. Mana sila. Tapos di na natanggalon ha. Di na naangkuan. Kasi mo pa ng posisyon ng kanang set up ng utuan. Bakang type ko. Iyo. Ma, di ba pansin na? Ma'am, kulit talaga kabunog akong lawas. Kamu ka ba lang? Okay na siya. Okay na siya. Hindi mo ganito ang tama dito kasi. Pat silang. Hawa ko eh. Pamagkuhan ko. Kami ya, nag-posing kayo ni mama. Okay? Yes. For the food in front of us.
Keep us always safe. Please cover us most precious blood, whatever we do. Sundro gamay. Kabalo. Tama. Ay, nara di ay hearts, be. Tama ra day ka. Ay, dagan na, oy. Tama na. 3 good na. Sa ito, apalang gali na ako. Ang tagturo man ta. Oh, may gisod magtakaro, be. Ito mga kapiwer. Ano pa siya? Palang ko mas be. Pink. Please. You know? Good girl bitaw ka. Good girl. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that? Wala gani. So, di ba? Look. Look at the texture. Okay. Right ba? Right-handed ko. Ay, left-handed mo ko. Uy, napay sulod! I'm ambidextrous. Baga ko. Basa na sa ako mong gamit pa. Corn na lang.
Mo lagi. Ay, taga-turin, Okay. taga-turin. Ay, turin, mga turin ni. Nagaw na ko. Okay. Hi guys, Hi. welcome to my vlog. Okay.